Unbox na natin. Wow! Sarap pakinggan. Isa pa. Meron siyang touch bar. Teka, naiinitan na ako. Ba't ba kasi ako naka-jacket? Everything changes. Hey guys, it's Jasper and welcome to my YouTube channel. If bago ka sa channel ko, click mo na yung subscribe button. Turn on the notification bell para maging updated ka sa aking mga latest video uploads. So for today's video, I will be doing the unboxing of my newly purchased 2019 13-inch Macbook Pro. Nabili ko siya dito sa Power Mac Center. I-unbox na natin. Ito siya. So nakalagay dito sa gilid, ito ay 13-inch MacBook Pro with touch bar. 1.4 GHz quad-core 8th generation. Intel Core i5, 256 GB. And ang color niya is space gray. So ang price nito is 89,990 pesos. Parang ang lungkot ko. Buksan na natin. Kailangan ko ng pambukas. I-unbox na natin. I'm so excited na buksan ito. Wow, baligtad. Ito na, MacBook Pro. Pahiga dapat. Yan, so kukunin ko na. Wow. This is unbelievable. So ready na akong i-open ang aking first MacBook. Oo, first MacBook ko to kasi ever since ang laptop ko is Microsoft. Wala akong idea kung paano gamitin to, but I am super excited na mag-shift from Windows to Mac. Ano ba? Dito na lang. So alisin ko na sa plastic. Oh! Ang bango! Anyway, anong nakalagay dito sa likod? Actually, hindi siya 13-inch. Nakalagay dito 13.3 inch. Retina LED backlit display with True Tone technology. 2560 by 1600 pixels. 1.4 GHz to quad-core. Kahit 1.4 GHz ito, nakikipagsabayan ito sa top-of-the-line products ng Apple. Yan. Wow. This is insane. So, inaangat to. Uy. Medyo magaan siya. Ang bango. May plastic. So, bukod dito sa laptop, 3 piraso lang naman tong ina-unbox ko. Yung laptop itself, cord, at ano to? Ito yung adapter. And merong manual na hindi naman binabasa. Pero alam ko may stickers dito. Kasi Apple stickers! Oh, ito yung Apple stickers, kulay silver. Hindi masyadong kita. Yan, so tapos na ako sa mga accessories. Itabi ko na dito. Let's focus on the MacBook itself. Naka-plastic pa siya. Alisin natin. Ipipil natin ng plastic. Sarap pakinggan. Isa pa. Ay, nawala na yung tunog. Pakinggan natin ang sakto. Ang bango. I love the smell. Wow, ito na. Lumabas na ang tunay na kulay.
Ang binili ko ay Space Gray. Meron tong dalawang color, isang silver, yung classic na silver, at ito yung Space Gray. Sa Macbook Pro yun. Sa Macbook Air, meron pa silang gold. Space Gray yung napili ko para terno sila ng aking iPhone XS Max. Kaso parang magkaiba naman yung pagka-Space Gray nila. Tingnan niyo. Masyadong dark tong sa iPhone, pero ito medyo kakulay nito. Wow, so buksan na natin ang actual laptop. I'm so excited. Meron pang plastic. Amuyin ulit natin. Nagbukas na siya. Automatic siyang bumubukas. So, isi-set up ko muna. Babalikan ko kayo. Actually, na-set up na to dun sa Power Mac Center. And na-unbox na to dun. So, lahat ng naganap ngayon ay role-playing lamang. Meron siyang touch bar. Ayan, no? Ano to? Uy. Pwedeng mag-enter ng website. Ba't nawala? Hala, anong nangyari? Hindi ako sanay. Baka yung ano. Kaya naman pala. Ayun. Ay, makakasilaw. So, paano to? Hindi ako sanay. Anyway, nag-offer naman si Power Mac Center ng training session. Pero di na ako attend. Nood na lang ang tutorial sa YouTube. Matututunan ko rin to. I'm a fast learner. Wow. So, unlock with Touch ID. Try natin. Try again. Ayun, medyo matagal. Madumi lang ata yung kamay ko. So ngayon, itatest naman natin yung sounds niya. Punta ako sa, syempre, YouTube. Wala pa tong naka-install na music or kung ano man. So ito yung speaker niya. So yun yung sound niya. Meron siyang headphone jack dito. So meron lang siyang dalawang Thunderbolt 3 na USB Type-C. Itong nag-upgrade sila ng touch bar, which is a great improvement dito sa Macbook Pro. Knowing na ito yung baseline, hindi ito nalalayo sa top-of-the-line products ng MacBook. It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say. Teka, naiinitan na ako. Ba't ba kasi ako naka-jacket? At dahil meron siyang Thunderbolt C na ports, hindi nga pala dito pwede yung mga typical na USB na ginagamit sa PC. So, pumili rin ako sa Power Mac. Ito, Casa Hub A. So this is USB 3.1 Type-C, 6-in-1 multi-function hub. Ayan, bukas na. Ayan, box na. So, space gray din ang kulay na napili ko. Meron siyang 6-in-1 multi-function hub. So, ang input interface niya is USB 3.1 Type-C. Hindi ko na naintindihan. May lagayan ba ito? Meron lagayan ng SD card, USB Type-C, at charger. Kasama dito ay yung 4K HDMI support, Type-C with power delivery, SD card slot, Gigabit Ethernet. I don't even know what was that. And of course, bumili rin ako ng bago niyang case. So, black na merong added protection. Stand-alone bag siya. So, pwedeng dito ko na lang siya ilagay. Or may option ako na ilagay pa sa laptop bag. So, yun lang. Lagay na natin to sa kanyang bagong tahanan.
Saan ba ito nilalagay? Ang lambot niya, sarap hawakan. Pwede ka nga matulog dito eh. Ang lambot. Kaso medyo may amoy. So, iwas gas-gas siya. Stand-alone bag. Pag pupunta ako ng Starbucks, meron na siyang bag. Talagang Starbucks. Kasi naman yung mga nagkakape sa Starbucks, kailangan nilalabas nila yung kanilang Macbook, di ba? So, makakapag-Starbucks na din ako. Di na ako mahihiya dun sa laptop kong luma. And Touch ID pa to. Ayun, na-unlock na siya using my fingerprint. Actually, nasira na yung old laptop ko kaya bumili ako nito. Medyo pricey yung laptop na to, pero what made me decide to buy this? Number one, because of the YouTube reviews na napanood ko na ito daw yung best value laptop na dapat bilhin mo na ngayon. In the next video, i-explain ko kung bakit. And ito yung number 2 na reason kung bakit bumili ako ng MacBook. Nag-shift ako from PC to MacBook kasi itong MacBook pwede siyang lagyan ng main stage na software na ginagamit para ma-enhance ang worship experience. Especially ako bilang worship keyboardist, pwede kong i-connecta ito sa Roland na keyboard doon sa aming church at mapapaganda niya, ma-enhance niya yung worship sounds. Sana matutunan ko yon para magamit ko rin ito para sa aming church. So, iyon lang. Thank you so much sa pagsama sa akin sa pag-unbox nito. And I'll see you on my future videos. Bye! So, tignan mo yung jacket ko, parang brief. Nung tinitingnan ko dun sa camera, parang nakasuot ako ng brief kasi nga tingnan mo, parang garter ng brief yung design ng jacket ko, kaya hinubad ko. Thank you so much sa pananood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!